Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Maglalaan ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA ng 50 million pesos para sa konstruksyon ng access road patungo sa bagong Pampanga Provincial Hospital na matatagpuan sa Changi Gateway Clark Global City. Sinabi ito ni BCDA President and CEO Engineer Joshua Bincang sa site inspection nitong Martes, July 8. Kasama rin sa aktibidad si Pampanga Governor Lilia at Vice Governor Dennis Pineda at ilang opisyal ng pamahalang panlalawigan. Dating Pangulo at 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, Board Chairperson Larry Paredes at mga kawani ng BCDA, bukod pa sa iba pang government officials. Kasama sa proyektong ito ang paglalagay ng sapat na ilaw at drainage system upang matiyak ang ligtasang paloob at palabas ng pasilidad. Nakatayo ang naturang ospital sa 9,259 square meter na lupa ng Clark Development Corporation sa ilalim ng Use of Rock Agreement sa pamahalang panlalawigan ng Pampanga. Mayroon itong kabuuang 143 bed capacity, kabilang ang 17 private rooms, 16 semi-private rooms at 110 ward beds. Inaasahang magbibigay ito ng mas malawak at dekalidad na serbisyo medikal, gaya ng diagnostic, clinical at ancillary services para sa mga residente ng Pampanga at karatig lugar. Abangan ang iba pa mga balita sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.